guys, diyan tayo patutungo yung yung matayog na bundok. Diyan tayo patutungo. Pinagmasdan muna natin kasi parang umulan diyan. So huminto ako ng sandali. So abangan nyo guys pagpunta ko diyan guys. Isang bukiring bahagi yan ng bayan ng Konsolasyon. Sa hindi pa nakaalam guys, yung Konsolasyon ay pangatlong bago ang Cebu City. Ang distansya mula sa Cebu City at Konsolasyon mga 12 kilometers guys. Galing ka ng Cebu patungo kang norte, ang una mong madadaanan yung Mandawi at susunod yon ang Konsolasyon. Kaya nandito ako. Yan, ang bukiring bahagi na yan, puntahan natin yan. Ayun guys, ang bundok na yung inaulan guys, yun nasa tuktok dyan, pupunta tayo nyan mamaya. Tingnan natin kung hindi ba kung lumipas na ang ulan. So standby ako muna dito. So sana guys, hindi na umuulan. Pero tingnan mo guys, diyan tayo sa bundok na yan. Pero maitim na mga ulap ang ating pupuntahan diyan. Kasi sabi nila nandiyan ako na yung mga may mga kainan, mga bagong kainan. Tinagawa ng magyari ang pandemic, nandiyan na nagtayo. So subaybayan niyo ko guys, puntahan natin yan. Ito naman guys, ngayon malapit na tayo sa sinasabi kong bulbundukin. Dumaan muna tayo dito sa sa San Isidro Parish, sa barangay ng Konsolasyon, barangay Garing ng Konsolasyon. Ito ang kanilang San Isidro Parish Church. Ganda nito guys. Ito yung nasa bukiring bahagi. Ito guys, nalilibutan ng mga punong kawayan. Malayo ito sa kabahayan guys. Ito guys, mabukir. Ito guys, madadaanan natin patungo doon sa sinasabi kong isa sa pinakamatayog na bundok na may mga kainan doon. Coffee shop, nakapasyal-pasyalan ng mga tao kasi mahirap na pumasyal doon sa bayan kasi pandemic ngayon. So nasa bukirin ang mga tao punta. So malapit na ako guys, 3 kilometers na lang. Ito na guys, ang isa sa mga kainan dito, Nandyan. Napakaganda ng ambience. Dami ng mga sasakyan. Hindi lang masyado against the light tayo.
Tingnan mo guys yun, no? Talagang matirik guys. Kanina di dyan ta kanina o kayo, no? Mababa. Ito guys, ang views. Napakaganda. So guys, tingnan nyo ang ibabang bahagi guys. Yan guys, ang makikita mo, no? Ang Mactan Island yan guys. Oh, palagi ko lang na-mention yan sa aking vlog. Yan, Mactan Island yan guys. Yan ang tubig na makita nyo, Mactan Channel. Ito guys, ito ang ano, hindi pa tayo sa pinakatap. Yung makikita mo yan guys, ang kapitbahay natin na ano, lungsod ng Liloan. Yan ang kalamang. Ito part pa rin ng Konsolasyon, no? Guys, diyan ay ibagay may talipap pa, para talipap pa lang, no? Ano, may ihaw diyan. Hindi lang tayo lumapit kasi hindi naman tayo to kumakain. Talagang mabuki dito guys. Baba tayo ng konti guys. Oo. Ito guys, ganda ng view dito ng ano. Hindi makikita. Yan. Ibaba guys, yung Mandawi City. No, yung makikita at ang Lapu-Lapu City. No, ang pagitan lang dyan guys, yung ano, nakikita mong white, dagat yan. Oh, yan ang pamagitan ng channel, Mactan Channel. So yan ang pamagitan ng Mandawi City at ang Lapu-Lapu City guys. Andyan. Bababa tayo ng kunti guys. Ito guys, ano, may ano dito, may ano, may mga upuan at lamisa. Mga misa at upuan na pala. Ito naman guys ang ating ano, sa ating parokya ng San Narciso Parish sa lungsod ng Konsolasyon. Inilagay dito ng ano, Jesus is risen. Yun ang ating santo patron, no? Si San Lorenzo Ruiz, si Pedro Calungsod. San Pedro Calungsod at saka yung si San Narciso. Yan ang aming santo patron. Ang ganda ng mga tanim guys, tingnan nyo guys. San Narciso, pray for us. Yan guys. Ito naman ay si San Pedro Calungsod.
Guys, dagat yan guys, oh. O yan, bakpor yan guys. So guys, umuulan na ngayon dito guys, no? Tingnan mo. Mababasa tayo dito guys. Oh guys, tingnan nyo guys. Yan, ang makikita nyo yan ay golf course yan. Oh. Duros ang may-ari yan guys. At yung ano maputi, yung dagat na yan guys. Dagat yan ng Liloan at Compostela. Ito guys, no, ating paligid. Matundok pa yung baba guys. Ongoing ang construction dito guys. Nahanda yan para sa ano, kanal, ano, gutter at saka drainage, para drainage, no? Guys, mga puno ng kawayan ng iban dyan guys. Napakalawak ng ano to, kagubatan. Tingnan mo guys, virgin pa dyan guys. Wala pang nagka-cut dyan. Tingnan mo sa ibaba guys, oh, napakalalim guys. Napakatirik yan guys, sa ilalim. Yan, ang puno ng kawayan guys. Pero umuulan na guys talaga. Naririnig nyo guys ang tinig ng aking helmet na palaging kinakatok ng ulan. Sana guys wag subscribe kayo at mag like. Ito na guys, napakaganda ng lugar dito guys, oh. Lawak ng mga bulubundukin at mga kagubatan, no, na ating makikita ngayon. Ang layo na nato guys. Nasa itaas tayo guys, pero umuulan guys ha. So sige lang. Ang importante nakapag-vlog tayo dito. Guys, oh. Napakalalim ng bangil na yan guys. Tingnan natin. Ito mga puno ng kawayan guys. Ito kino-construct pa dito guys. Hindi pa natatapos. Ito guys. Puro kawayan guys. Mga puno. Boss, ano yung panoy po boss?
Ito guys, ano, kumain muna tayo, nagugutom ako guys. Maraming kainan dyan guys, pero ang mahal-mahal. So, dito na lang tayo sa tinapay at saka ano, tubig para safe. Safe sa bayranan. Okay guys, kain tayo guys. Ganda ng tanawin guys. Oh, so, lalong sumasarap tong kain natin guys. Oh. Napakaganda ng mga tanawin. Oh, kita niyo. Yan. Part ito ng Konsolasyon guys. Barangay Panas, Konsolasyon, Cebu. Oh. Yan. Unti-unti na na-discover ang lugar na to guys. Noon wala pa pumunta dito kasi mahirap ang daanan. Pero ngayon medyo okay na. So marami na napuntahan dito at may mga negosyo na. At ito naman oh. Kain tayo guys.